So ayun nga, for today's video mga idol ay papunta pala tayo ngayon ng Sabang kasi mayroon tayong imi-meet up. Gusto ko lang itong i-deliver tong parcel niya kasi alam ko na matagal niya nang gusto tong makuha. At siyempre mga idol, alam niyo ba na mayroon din ako narinig dito ng mga kwento-kwento na mayroon daw rin dito mahiwaga. Ano kayang mahiwaga na yon? Comment nyo nga dyan. Ang sarap mga idol mag-rides dito sa papuntang Sabang. Tingnan nyo naman, oh, napakaganda ng panahon ngayon, napakahangin pa, grabe, hindi ka talaga pagpapawisan. At sino ba naman ang nag-driver na pinagpapawisan habang tumatakbo ng mabilis? Wala naman siguro, di ba? Ay, mga loko-loko talaga. At alam nyo mga idol, ang papuntang Sabang pala mga idol ay napakaganda ang daan. Tingnan nyo naman yung mga idol, oh. At itong barangay Sabang pala mga idol ay marami dumarayo dito kasi masarap maligo dito sa dagat kasi ang dagat dito ay hindi gaanong malaki ang alon at siyempre mababaw lang ang tubig, hindi katulad sa iba. Sus, grabe talaga mga idol, nakakatakot lalo pag high tide. Dito sa Sabang kahit high tide na ay tamang-tama lang, kaya pwede ka pang sumayaw ng oh kalma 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 lang. At ang kagandahan pala dito mga idol mag-rides ay siyempre kasama mo dapat ang jowa mo. Kasi pwede ka rin dito mag-overnight, pwede ka mag-binwit-binwit. Kasi mayroon dito rin mga hotel and resorts, kaya napakaganda dito mga idol mag-relax-relax. At sa pagkakaalam ko ay mayroon din dito bagsakan ng bagong huling mga isda, kaya pwede ka mag-ihaw-ihaw. Sarap pa naman yan mga idol habang nagtatagay-tagay ka mga idol, ano? Grabe, nakakamiss talaga mga idol. So ayun mga idol, medyo malapit na tayo mga idol dun sa dulo ng Sabang, kaya abang-abangan nyo lang mga idol, oh. Medyo malapit na tayo. Kaya yung mga taga Sabang dyan na hindi pa naka-follow and subscribe sa akin and share, baka naman paki-heart naman ang ano na ito, ang video ko na to para sa inyo to mga idol. At siyempre sa lahat ng followers ko rin, di ba? So ayun mga idol, medyo malapit na tayo mga idol, kunting taste na lang mga idol. At siyempre mga idol, kung hindi ko pa nabanggit sa vlog ko na to ay dito rin pala ang sakayan papuntang Karamuan. At siyempre papunta rin ang Agirangan Island. Kaya kung marami kayo ay perfect na perfect banding ito sa mga magkakamag-anak at siyempre sa magkakaibigan. Para solid ang samahan. Ito na mga idol, malapit na tayo mga idol. Ito na. Ito na mga idol, ang pinakadulo ng Sabang. Yan o. Ito, terminal going to Maynila. Ito yung port. Yun mga idol, ito yung ano, dito nasa kayong ibang mga ano, yung mga tao papunta dun, oh, Karamuan. Kaso mayroon lang oras dito pag biyahe. Dito mga idol, may nagbabangwit, oh. May nagbibingwit. Titingnan natin yan, oh. Mayroon ako niyan eh. Kaso mas mahaba dyan. Ano boss? Nakagulpi na? Ayos ang bangwit din do, ah. Ayos. Dito naman tayo mga idol sa kabila para ipakita ko sa inyo ano, ang dulo ng Sabang, kung gaano kaganda ang Sabang. Yan o, yung gusto mag beach marami dito pwedeng ano, mag-arkila ng ano ka, kung mag-arkila ka ng mga cottage. Marami dito mga idol, mura lang. Ito mga idol, oh. Yun, oh, Agirangan Island. Yan o, yung bundok niya papuntang Karamuan.
Dito idol maganda magligo kasi hindi gaano malaki ang dagat, ang alon. Kumpara doon sa dulo, malalaki ang alon doon, dito hindi gaano. Kanina siguro maraming nililigo dito. So yun mga idol, maraming mga ano dito, mga cottage, yan o. Yan. Yung mga tropa nyo na mahilig magtagay-tagay. At saka mayroon pala doon yung mga idol o. Iba na yun o. Yung building na yun, kung nakikita yung building na yun o, nag-iba na kasi inabot na ng, kita yung building na yun o, nag-iba na kasi inabot na ng alon dito. So ayun mga idol o. Sige idol, see you next vlog.